Merindal. Merindal na, merindal. Ako na mo, mainutan mo ako, sarawayon ka. Merindal. Alas tres na. Oras Agaw na na. mo. I-text mo. Mainutan mo ako, bata lunes ngayon. Inutan mo ako. Pingkion mo sa DZGB. Grabe buenas mo. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Tama. Ipapinki mo Kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan Asin nagilimuhan. I-share mo. Pingkion mo Sa DZGB. Pingkion mo. Banat na po yan, Henry. Sarawayon kapag kapon mambabanat kitang tatrabanatan ko. May problema. Mga tabi, ano kita, tulfo? Mana. Sarawayon ka mo. Oh. Papadagit na hapon. Ano saraw? Oy, di kita ngunyan mapasaway. Pag-restoryahan tangon yan mani sa mga samno sa pagkabuhay nin tao, ang mga benepisyo kan mga bakunado. Ika yun na, wala pa kita mani ano, di pa kita, di ba? Ta-A4 baga kita. Masinunod kita eh. Masinunod kita sa regulasyon. A4 kita. Wala pa kita. Ako kita. Guro, gusto ko naman ko din. Haba ko magpapara inot-inot dyan. Tamasupog sa iba na igamigaan na dapat. Banat na po yan, Henry M. Saro pa. Banat na po Saro yan, patam. Henry M. Tumpo yun. Ni mana. Oh, pagiri, anong benepisyo mga tugang kan mga nabakunahan na? Yes, di ba? Anong susog po sa resolution number 124B? Ako, sorry po sa term, pero ang apod ko kay ni John, bako pwede man na benefits, pero ini ang panibago mga tugang na protocol sa mga nabakunahan na. Yan, okay? May appointment ako ngunya na hapon kay Director Noida. Magdarangog kamo ha. Kamo tabi na mga nabakunahan na. Magdarangog kamo. Magdarangog tabi kamo mga nabakunahan na ta. Ang Bicol Interagency Task Force, ha? Bicol Interagency Task Force, mga tugang, may naki-appointment kasabong aga ta. Kasabong aga, igwas hindi meeting. Pero sabi ni Director Noida, mag-uron niya kita tabi, Mr. M, alas 3, ano yan? Ngayon nga tabi kita na alas 3:15. Kensi. Alas 3:15. Ama, 15. Yan. 15. Sa Spanish ba ang numero ta, di ba? Spanish. I cannot berit si Director Noida pangyayari sa maabaka. Madali lang nag-reading pero mahiling na katon sa kuyang apod ta. Igwadig sa kuya mga tugang kiipinreward si Dr. Chris Gianan. Mas klarado ini. Mas madali po ini na masabutan mga tugang na regulasyon na ini. Bagong IATF resolution para po duman mga tugang sa mga bakunado. Yes, excuse me po. Para po duman mga tugang sa mga bakunado asin mga bakunada. Mas klarado ini na masabutan takimaray mga tugang tangani po na di kita ki problema. Bataw yan nga ni Sarawis, may mga na-expose tabi sa COVID positive. Pero paano na daw ito? May mga naka-due for yan tabi. Salbatan ng dila ini. Na dapat iswab. Di po na sa swab. Madali lang ta. I-try tagiraray ang number ni ni Director Noida. Mga tugang ta. Mas maray po na may klarifikasyon. Tingnan natin uli, may hurong kami Director na 3:15 ko siya apudan. Alas 3:19 na, oras mga tugang sa DZGB. Okay. Base po ini mga tugang sa protocols for vaccinated individuals. Yes, okay? Ugaring ringing, baka may kauron si Director na taon-taon, maapod ito kung ano man ha.
Wagon ano man. Sabi digdi, ha? Digdi mo na kita. Mas klarado ini na pinarward sa ko ni Dr. Chris Gianan. Base po ini sa IATF Resolution number 124B. Cannot be, okay. Sige daw. Attended na. Anyway, baka mag-apon si Director Noy Dagararay. Orasyon tabi BP sa mga bakunado, mga muya magpabakuna, budak mga habo magpabakuna. Ako sa iling kung garos muya nagabos eh. 'Di ba? Ito. Intrazonal movement of fully vaccinated senior within GCQ and MGCQ is allowed subject to the presentation of any of the two. Yan. Halimbawa nga digdi sa Bicol, pag sinabing intrazonal, pwede ka na magduman sa Kamsur, Masbate, Kamsur. Sandali lang i-clarify tang intrazonal. Diba? Or baka ngayon, tagadigdi ka sa Legazpi, pwede ka na maglakaw-lakaw dyan sa ibang mga lugar. Diba? Dyan sa Tabaco, mga arugan. Ito, i-clarify ta ha. Yan. So mga nabakunahan na databi na mga senior citizen mo na unipoan sa tama Dr. Chris. Pag sinabi Dr. Chris na intrazonal, ano ang definition kay ni? Duman sa intrazonal, may tinext ako si Dr. Chris. Ito, ana definition kay yan. Sabi niya kasi mong aga, intrazonal muna kita. Intersonal. Ayun na nga nito. Ito. Interzonal movement is the movement of people, goods and services across areas placed under different community quarantine classification. While intrazonal movement is the movement of people, goods, and services between localities. Yan. Under the same community quarantine classification. Mas klarado, di ba? Halimbawa, taga Kamalig ka, ta GCQ baga ang Kamalig, pwede ka na magduman sa Ginobata na pareho sindang GCQ. Parehong naka-quarantine classification. Ngang Legazpi bagadyo, naka-GCQ. So ibang mga sorry. Ang ibang mga munisipyo sa Albay, naka-MGCQ. Kita bagang sa Legazpi, naka-GCQ kita. Diba? So meaning po, bako pareho ang classification ta sa Legazpi, buda mga tugang sa ginubatan. Di ba? Pareho ang magkaibang classification tang dua. Okay? Meaning, may ikong kita duman, dapat maklaro ini. Di ba? Pag intrazonal, pwede ka magbalyo, pero pareho kamong klasifikasyon. Kung GCQ ka, halik kang GCQ, pwede ka magduman dyon sa GCQ man. Kung MACQ ka, pwede kang magduman sa ibang classification. Ay, nandito na si Atty. Noida. Nandito na po si Atty. Noida. Bata, aram ko po, busy perminin sa tuyang regional director. Kaya, nasabutan ta po mga tugang sa iyang sitwasyon. Hello, RD. Maray na hagap pa rin hapon po. Pasensya na yung call mo. Okay lang po, RD. Opo. May oras pa man kitang ngoro halaba. Okay. Okay po. Iya po, okay. At primero po, RD, gusto ko muna po ikang tawan ng kidoon. Ano po ang mga importanteng punto, mga salient point, kaya ni po na Resolution 124B kang sa tuya tabi na IATF tabi para sa mga taong bakunado na? Duwa po itong sa resolution na yan. Resolution 124B. Duwang bagay po ang pigano digdi na pag fully vaccinated na po, yes, pwede na mag-travel locally, meaning anywhere in the Philippines, na hindi na i-require ng swab test prior to departure. At ang pangduwa, picture din na po ang
ang apod kayo ni ang Quarantine. Oo. Ang quarantine kung mga close contact na fully vaccinated. Opo. From dati 14, ngayon 7 days lang po for Okay. close contact. At saka pwedeng hindi na sila subject sa testing kung after several days, 7 days, hindi naman sila nag-symptoms. Opo. I see. Yun po ang kainin resolution na ini. Oho. Na bago po. Opo. RD, regardless po kung ika-senior citizen o bako ka-senior citizen, tama? Actually, nakasabay na po ang senior citizen. Okay. Basta Pwede fully po. vaccinated. Pwede Pwede na. po. Sir, inutunta mo na so para sa senior citizen. Adi, pag sinabing senior citizen, ano po ang mga ang bagong protocol sa movement kan mga senior citizen tabi? Actually, in general, yung senior citizen po, bawal pa sa luwas and pati yung minors po. But especially pag MECQ, no? Opo. MECQ or ECQ. Sa MGCQ, pwede na but subject to certain restrictions ng LGU po. I see. Okay. So may restriction mangyari po sa mga senior May citizens? restriction pa rin po. Yeah. Okay, Lalo mo niya na GCQ po. Sa GCQ may restriction talaga sa INDA. Opo. But fully vaccinated na, regardless of quarantine classification po, especially pag NGCQ po. Opo. Personal travel pwede na po, pati senior citizen. Ayan. Okay. Sige. Magayon po ang nabaretang yan. Okay. Inutong ko na tabi RD ning letter A kang resolution. An individual shall be considered as having been fully vaccinated for COVID-19. Ang susunod na araw kay ni, halimbawa na-expose ka po sa sarong positibo sa COVID-19. I mean, ako sabihin pala, pag fully vaccinated ka po, tama ba ini? 2 semana after kang mabakunahan, asin ma-receive mo tabi sa second dose. Opo. Tama? Yes po. Okay. After second dose, dapat 2 semana pa po after ng second dose para ma-consider ka na fully vaccinated. Yes, okay. Now, so ang dapat na ibinakuna po si mo, so mga bakuna na rekognisado kan Food and Drug Administration. Tama po. Yung iguang tiga-apod na emergency use authorization as in compassionate special permit issued by the Philippine Food and Drug Administration. Opo, okay. Ang mga hapot po sa Kuya RD kasubagong aga kan mga kababayan ta. Ini po, primero, inutuntang ko na po sa intra-zonal movement. Okay. Pag sinabi pong intra-zonal movement, halimbawa, ang Legazpi baga po, GCQ, adi, naka-GCQ. Ano po, saan po ang movement kan mga bakunado ng tao na pwede? Anywhere po, actually intra-zonal, except kung meron pong MGCQ, medyo may restriction yan. Kasi yung lugar po ng MGCQ, may mga restriction po sa mga on demand. Like, hindi pwede ang mga senior citizen sa labas, yung mga API, and may mga establishment na close po doon. Ibig sabihin, kung ang purpose mo doon, yung salbawa, business or transaction na sa sarong establishment na the iman open, so you cannot be allowed to go to that place na MGCQ. But otherwise, GCQ and MGCQ area po ang dodamanon mo anywhere in the country, allowed ka po. At pag fully vaccinated na, dahil nakaipuhan ang test or ang swab test po, PCR or even antigen test po na i-require pa sa imo. Opo. So, halimbawa ngayon taga Legazpi, maduman sa Manila, tabi RD, pwede na yan. Basta kang Pwede na. Oo. Kasi GCQ po ang Metro Manila. Naka-GCQ ang Manila. Certain restrictions. Opo. Kita GCQ man kita, di ba? Sa Legazpi. Kita sa Legazpi GCQ man po. Opo. What if po kung hali ka sa sarong lugar na MSCQ, MGCQ, tapos madumang ka po sa lugar na GCQ, tabi RD? Wala din pong problema. Ayun. Allowed din po. Allowed. Okay. So meaning yung po... GCQ kasi may certain restrictions lang po. Pero yung movement,
allowed po siya. Movement of persons po allowed sa MDCQ and GCQ, intrazonal po movement, allowed po talaga siya. Hindi lang po, dinagdag sa senior citizen. Dati, dahil pwede ang senior citizen bumiyahe po sa MDCQ and GCQ. But dito, sa latest na circular, kung fully vaccinated po yung senior citizen, allowed na siya. Pwede na. To intra-zonal movement po in areas sa GCQ and MDCQ. I see. Okay, okay. So magayon po na point po yan, RD. Ano, in short po, so gabos na mga bakunado na, ano, naka-2 doses ka nin bakuna, second dose ka, maski haluinan o after 2 weeks, after 2 weeks na ika po mabakunahan, makareceive kan second dose, Second dose, yes. pwede ka na pong mag-travel, pasisiring duman sa mga lugar na may iba-ibang mga quarantine protocols. Tama po, RD? Yes po. Naday kang requirement na nga ika-swab, day requirement na nga ika-mag... I see. Okay. Provided that ipapahiling mo po, ano po ang dapat na ipahiling po, RD? For local travel, ang sabi ng DOS, dito sa circular, yung ano lang po, yung card issued po pag sa yung vaccination card. Opo. Pero ang sabi ng DOH, pag abroad ang pupuntahan mo, kaya po ng certification from DOS Bureau of Quarantine. I see. So maya po po yung card lang at tigtao po pagka na-vaccinate ka na po, igwang card yan. Ano lang yan, I represent mo po. I see. Sa maya po po rin, halimbawa ngayon taga-albay ka, madamang ka po sa Catanduanes, fully vaccinated ka na, allowed na po ang RD? Yes, and they cannot require na dapat mag-present ka ng RT-PCR. Okay. Yung card lang po ng vaccination card po ang gagamitan mo. Iyon. Okay. So what po, RD? Halimbawa ngayon sarong fully vaccinated na expose ka sa sarong persona na positibo. Ano bang dapat niyang sunodon po? Yung na close contact po na fully vaccinated, ang magko-quarantine pa rin po, but 7 days lang. 7 days na lang. Provided na asymptomatic po siya. I see. So from the date of exposure, 7 days, pwede siyang i-quarantine po. Asymptomatic. And instead of 14 days, usually po 14 days mas asymptomatic. Iyo. But pag fully vaccinated, shorten po ang quarantine. I see. Okay. So pati po ang quarantine tabi RD, hinalipot na sa naano. Unless na, igwa ka simptomas na nahiling si mo. Iyo po. Pwedeng ma-extend ang quarantine mo dyan hanggat mawala sa symptoms. Ang panggawa pa digdi po, sinasabi digdi, dahil na kay Puan, i-test kung asymptomatic po yung close contact na fully vaccinated. Dahil na kay Puan siya na RT-PCR pa. Enough na po yung 7-day quarantine. Ayaw. Isolate lang po siya for 7 days. Okay na po yun. Hindi na siya i-recommend for swabbing. Ngunyan baga po, pag naging close contact ka, immediately at automatic po yun. After 5 days from the exposure, isuswab ka dapat kasi close contact ka po to test kung naulakitan ka talaga o nahawa ka. Pero kung fully vaccinated ka na po, dahil ka naka-require. At shorten po ang quarantine mo, quarantine period. Yes. Okay. May medyo, ano ba kaya po Arden, medyo nalilibong kang interzonal and intra-zonal movement. Pwede po mataon ng clarification tabi ni Director Noida? Opo. Yung intrazonal po from from one region to another, from one classification to another po. Yes. Yung intrazonal travel within the same quarantine classification po. Like GCQ to GCQ, even GCQ to MDCQ, parang pinag-isa lang po, parehas lang siya. Medyo restricted lang yung GCQ sa MDCQ. Pero kung bago man ka po sa MECQ, sa GCQ, yan po yung pick-up na interzonal travel na. I see. So kung sabi yung tabi, ano yan, RD, in general, basta bakunado ka, you can
can travel from one Yes. place to another. Tama po. Basta Oo. bakunado ka, pwede ka mag-travel anywhere. Oo. Ang ano lang po diyan, kung ang dudumanon mo ay ECQ, which is wala naman nata ngayong other ECQ na. MECQ, because ang ano mo doon is yung restrictions doon ng movement ng tao. Meaning Iyo. kung MECQ po yan, kung hindi ka naman po essential traveler, hindi ka mapapasukin doon. So doon ang restriction. Yes. Otherwise po, wala nang requirement sa'yo. You can go anywhere. Yes, correct. Opo, Very clear opo. po, RD. Yes po. Unless, tango niyan baga sa Pilipinas, ang nadadangog tang classification mo niyan, MGCQ and GCQ. GCQ, di ba? And then some areas, may MECQ pa po araw kang Naga City. Oo. May ilang cities po yan na MECQ. Opo. So, ini pong may free movement kan mga bakunado na, pasisiring lang duman sa, tama ba? ECQ, ano, RD? ECQ. Sa may GCQ lang po, saka MGCQ. Yes. Walang restriction po doon basta fully vaccinated. Iyon. Opo. Okay. So, kung ikat at taga Bicol, nagpa-Manila ka, pwede ka na. Dahil restrictions Yes, naman. po. Yes, po. Provided po, nadaradara mo lang so sa imo na certification o ID. Hindi, papiga po, Opo. bakunado na digdi. Saka yung card po na pig-issue, vaccination card na pig-apot. Okay. RD, may mga instances baga po in general na so mga regulasyon kang IATF national, gari, di ko aram kung tama, sorry po sa term ko, gari nababari pag-abot sa lokal, di ba? Yun po. Yun ang pig-iling tapo. Baka magkaigwain ni iba-ibang interpretation. Oo. So, kay pantay i-clarify yan sa national pagka medyo may issue po. That's why this early, mas magandang na-disseminate po sa gabos. Yes. Informasyon. Tanganing kung magkaigwa man po ka medyo ibang interpretasyon ang bawat LGU sa implementasyon po kayo, we can always clarify sa national IATF para maklarify po tulo sa inda. Yes. Tanganing magkaigwa ang uniform implementation po. Iyo baga po ta. Tama po. Baka naman kan sa ibang probinsya, digdi sa tuyang lugar. Opo. Ay, kaya po ngayon mag-solve ka ngayon una ba? Ka mag-load ka. Yes po. Diba? Sana maliwanag na po ini sa inda. Iyo po. Kasi ini yan sa rupong doon sa resulta kang or epekto kang Vaccine. vaccination. Mhm. And this will also encourage yung mga tao na medyo instant pa to Opo. na magpabakuna kasi at least hindi na magiging restricted ang movement nila. Iyo po. Okay. So, meaning, pero ang pag-ansarong persona po, RD, regardless kung senior citizen or not, pag nagbalik ka, dahil naman requirement na quarantine, ano? Wala na rin po. Hindi na rin required po. Ang actually, yung fully vaccinated, Sir Henry, iko-quarantine lang siya kung na-identify siya as close contact. Yes, or yes. nagkaigwa siya ng symptom. Yes. Otherwise, hindi na po, maski saan ka po nagbiyahe, hindi ka i-require. Quarantine na dapat. Opo. Iyo po. Pero pag na contact trace ka, na close contact ka, you have to undergo 7 quarantine. 7 days. days. 7 days, Kung may quarantine, sintomas ka, pwedeng lumagpas ka dyan. Di ba? Yes, pwedeng lumampas. Oo. Pero sabi na nga kung talagang dahil kang sintomas, dahil ka mo po kay puwan na iswab. No need na po. No need na. Kahit close contact ka pa. Iya. Kahit close contact pa po. Basta I fully see. vaccinated. Oo. Opo. So gari tabi RD pasisiring na kita duman sa panibagong sistema kan sa tuyang palibot para sa mga lugar na bakunado na. Iyo po. Baka yun sa new normal ang mangyayari sa Henry. Oo. Medyo may advantage so mga bakunado. Opo, Iyo po. in terms of movement. Opo. Iyo po. Okay. Ang saro lang po RD sa pag-iisip ko, kita po, ang pagbakunado ka, ikaw po kita kipig-issue yung uniform na certification or uniform ID? Iyo akong nahiling sa DOH. Di ko alam kung yun po ang uniform card supposed to be. Hindi ko alam kung mayroon pang iba. Pero hindi ko ata, yun lang po ang card na yun na binibigay. Iyo po. Pero for purposes of uniformity daw po sa pag-travel abroad, parang mag-certify pa rin yung Bureau of Quarantine ng DOH. Oo. Alibawa po sa daraga, pag ikabakunado ka na, igwasin ki ID card na halos ka pareho kadakula kang SSS card, driver's license. Yes po. Di ba?
Okay. Ang hapot lang po diyan, paano po RD maaraman kung legitimate itong inisyu na card hali sa ibang mga LGU? May mga sarawayon ba kitang mga Pilipino? Yeah, actually, check na po sa DOH. Actually, may initial discussion na sa Tobago. Sabi ko, paano kung yung RT-PCR test nga may nagpipeke? Yes, so we have that's to correct. anticipate the issue naman kung may magpa-laminate ng mga cards na ito. Iyon So we have ang to check with DOH mo kung ano ang kumbaga security measures. Oo. Opo, kasi sila yung nag-i-issue po kang card through the LGUs. But I understand, isa lang pong format ito ng vaccination card na ini-issue. Prescribed po ng DOH. Yes, Yun nga, yes. yung issue po na baka may, alam mo na. Iyo baga. Oo nga. Pero sana dahil man, we have to anticipate that issue. Yan nga ng RTCP at PPK, mga sarawan. Iyo ta, so sa Legazpi po, RD, nahiling ko, igwaki, may logo kan DOH. Ito pala, ito so haling DOH mismo na papel. DOH, po. So meaning, iyan pong haling DOH yan. Ibang itsura siya, Randy, doon sa ating katawang Legazpi. Yes. Yes, oo. So meaning po, okay. oo, so meaning po, kung iyan, ano yan, ay, so sa Legazpi po, Dok, RD, pareho kang sa DOH tabi, parehong papel Sa DOH. Pero yung Daraga, iba po ang itsura. Sa Daraga po, may ID na gari, driver's license kada kula. Sige, tanong tayo sa DOH po para mag-clarify. Ang na. pag-check baga po kayan baga, di ba? Pag-check, Iyo duman po, sa ngaya. iyo po, Malaw ka opo. ngaya sa border control. Yes. Pag pinailing mo ito, hali ka ngayang kung sa anong munisipyo kang, alibaw ang Daraga, madumang ka ngaya sa Cebu. Opo. Di ba? O, paano kung may uniform na araw kan haling DOH mismo, pwedeng matandaan ka nag-check kung legitimate. Wala na maraming hapot. Yes. Okay. So with that po, RD, no rin po sa effectivity kayo. Effective immediately po ini? Opo, effective naman siya. Wala naman pong sinabi na hindi pa siya effective. So, na-approve sa July 2, na-release na po siya officially. I think effective na po ito. Oh, ang problema kayo ni RD, kung medyo gari naman kita mga buyong na hudiyo, Ano po yun? pag burilo, lalong burilo talagang burilo. Pero ang natatandaan ko po sa resolution na ini, di mangyari paglingawan ta, so health protocol standard. Yes, opo. Importante pa rin yung pag-comply ta sa health protocol manggiraray po. Yung basic po yan. Maski vaccinated ka o dahil, importante nagsusunod ko kita, especially doon sa face mask and require pa rin in some in close area yung mga face shield and also yung paghugas ng kamay po sa alcohol or disinfectant. Importante po. Physical distancing lalo na. Yes. Okay. Iya po. RD gari o alat ko na, taribiyong ko po sukupya ko di tagari, halos naman natakil tagabos, pati sa mga clarifications, kan mga para dangog ta. Halos iyo masa na po ang pinakalaman kang resolution, di ba? Yeah, dahil doon issue na po yan sa travel and quarantine. Yes, travel and quarantine man sa laman para duman sa mga bakunado na mga tao. Yes, sir. Okay, madalang po. Talingon kung may mga hapot tigdi. Okay, halos kwa naman. Tadua man sa ang point niya, bakunado, tapos so travel man sa kan mga bakunado. Travel, kan mga bakunado, and quarantine man sa na. Yes, for close contact na fully vaccinated. Yes po, RD. Okay. Yung man sana po, RD, baka po may gusto kang i-share sa nagdarangog mo niyan, tabi. Go ahead po. Haling wala naman na po, except yung pa rin, panawagan na magsunod sa health protocol. Yung pas magpabakuna pag may available na vaccines po. May mga visitants pa rin po magpabakuna. Very important na mabakunahan po ang sabi kang otoridad dapat 80% at least, meaning all the adult population must be vaccinated. Pag-iwan ang vaccines pa. Kumusta po, RD, ang kumpalan? Ang flow kang vaccine sa Bicol, ang abot kang bakuna ta sa Bicol? Mukhang tuloy-tuloy naman, although medyo may mga report pa rin. At sa last time nga, nag-resolution ng BIATF na asking for more vaccines for Bicol. Kasi medyo mababa ang allocation sa Tuya. But so far, tuloy-tuloy naman po. At mabilis naman po na administer sa Tuya yung mga LGUs. Iyo po. Hopefully may mga mag-abot po sa mga masunod na aldaw. Kaya may padagos na makapagpabaksin. Kadakol lang mo yan ang gusto magpabakuna. Iyo. So, mas maganda kung igwa talagang dagdag pa ng mga maabot. Iyo.
Uyan nga di po baga sa Astrodome, kadakol po may Yes, kampila. medyo dakol yan mo yan. Kasi 10,000 nata yan. Oh, buday ni palam po, Oo. nasa Astrodome, hali ni sa iba-ibang mga munisipyo kan Albay. Yes po. Yes Oo. po. Ata, opo. Kaya kung taga sa ingkang munisipyo, pwede kang magdyan, basta Pwede nasa kaya karoon ka kang ako dito, opo. category na pwede kang bakunahan. Yes po. Okay. So, Ardi, yun man sana po. Salamato na maray tabi sa oras mo. Salamat, Sir Henry. Opo, Salamat thank you. po. Opo. Alright. Mga tugang Regional Director Anthony Noida kang Bicol Interagency Task Force. 2 points man sa naman ni pag bakunado ka, regardless kung senior ka o bako, pwede ka nang mag-travel sa ibang mga lugar. Kung na-expose ka during your travel, you're required to undergo 1 week o 7 days quarantine. 7 days quarantine. Now, kung ika po, no requirement of swab ha, di ka dapat i-require ki swab kung ika po bakunado na. Kung ika mga tugang may simptomas, sabi, malagpas ka sa quarantine period na yan. Nalagpas ka dyan. Pwede kang iswab kung, pero di naman actually, na-mention ang swab testing pag ika po bakunado na. Now, unang apot, di daw magkaw sa iyang kiulakit, mani. Alimbawa, ang sarong bakunado, nagkaigwa ka ki virus, infected ka. Gustong sabihin ka mani, paghali mo sa ibang lugar, carrier ka. Carrier ka. Kung asymptomatic ka, pwede po daw mo ulakitan ang mga kairiba mo sa harong na bakunado. Or, maski nga na ika-bakunado ka, pwede ka po na makaulakit, mga tugang, sa kapwa mo bakunado kung ika-carrier ka ki-virus. Kaya lang, di ka na maduman sa severe na pangyayari. Ang hapot, pwede ka daw na makaulakit duman sa non-bakunado kung may virus ka. Iyan ang ihapota, mga tugang sa mga eksperto ka iyan, apodang ko po si Dr. Chris Gianan, mga tugang, mapatuwang kita sa interpretasyon. Kung isara mo si Dr. Chris, ang marespetado kayo niyan mga infectious disease specialist sa lugar ta. Pero bako man na lalagpasan to sa trabaho ni kundi mapatuwang sa nakita kinagkapirang punto. Alas 3:40 y 6. An oras hatod sa Indokang. Happiness is homemade. LCC Supermarket brings you more deals and special home savers on July 1 to 7. Enjoy great offers in hot deals like buy 300 pesos worth of Cook's whole chicken and get free Peacock Premium Rice 1 kilo and save 44 pesos. Buy 10 Nescafe Creamy White Twin Pack 52 grams. Free 2 Lucky Me Pancit Canton Calamansi 80 grams for only 110 pesos and save 24.30 pesos. Buy Bear Brand Powdered Milk Drink 700 grams, free Nescafe Classic 50 grams for only 228 pesos and save 38.75 pesos. Buy Domex Original 900 ml, free Surf Powder Antibac 60 grams for only 137.70 pesos and save 16.50 pesos. Buy Ariel Laundry Powder Sunrise Fresh 68 grams, free 6 Downy Sunrise Fresh Total Care 24 ml for only 102.50 pesos and save 30 pesos. So what are you waiting for? Enjoy these amazing deals and more at LCC Supermarket from July 1 to 7. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan.
Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmara
maray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Okay. Sige, thank you so much Kuya Manny. Pigapo ko si Dr. Chris Gianan. Gusto kong taonan mga tugang so protocol. Tabaka gari naman kita mga buy. Sabi nga ni kan mga gurang kang panahon, gari nga mga buyong na kabayo. Tagan kita ki mga insights kay Dr. Chris. Insights ta. Di man po nangahulugan na bakunado ka na, gari ka na dyan so nakabuhi, sabi nga ni kang gurang, nakabuhi sa turil. Diba? We must follow mga tugang strictly manggiraray so pigusunod tango niya na protocol. Dr. Chris? Yes, good afternoon, Tabi. Sir Hen, at sa mga paraan tabay dyan sa imong programang Pingkion mo, baby. Yes. Dok, gusto kong tawan, kaya ako naghagad nagapon sa imo, tayo kabaga, pero may kitang long oron-oron, pag-abot sa safety and health. Saro sa mga expertise mo yan, In parte, hindi kan safety and health kan sa itong mga kababayan. Natapo ta dapat manggiraray na kaipuhan na magsunod an mga bakunado o an mga bakunado duman sa dati tang pigigibo kan bako pa tabi an mga tao bakunado. Okay po, Sir Hen. Before kasing bagon yung hapot mo, actually, i-share ko muna sa iyo so feelings ko kung ano ang namamatayan ko regarding about kaining pagluwas kang sabihon tang baka man actually benefits sarong fully vaccinated individual or person. Ang nabasa ko ini sa pag-urop-urop ko, mixed emotions ako, Sir Hen. Oo. Nawag mo akong namumundo. Opo. Oo. Napatakot. Yan yes. Nawag mo ako. Tapos siyempre, pwede na kitang kumbaga sabi mo nga ni, magaliw-aliw, makakaduma na kita sa lugar, makakabisita na kita. Sa mga mahal ka sa buhay, nalita ng na bibisita, yan ang pinaka-saro sa mga siguro. Dito na kitang pigaplano. Sa haliman ba kitang nakaluwas. Yeah. Pero kung iisipin ka ang kamugtakan kan sa tuyang bansa, nag-abot sa health status. Tama ka na dapat kita magpasigurado. Inot na inot, sabi mo yan na ang vaccination will not guarantee 100% na di ka na magkakaiguan. Yes. Correct. Okay? Kaya kinakaiguan pa magsunod sa mga protocols. Sabi pa nga let us not forget the basics. Physical distancing, avoid mass gathering, frequent washing of hands or sanitation, tapos face mask. Face shield, if you cannot maintain 2 meters distance, para talagang sigurado kita, although sabi ko nga sa Pilipinas talaga pigagamit niya na face shield. But somehow para sa kuya, may contribution to protect not to be contaminated or infected with this virus. Opo. So, ining pagpapaluwas kang government kang ICF, sabi ko nga katakot. So, umansa ng bottom line dyan we cannot afford a third wave. Okay? So, para sa kuya, bako timely. So, pagpapaluwas ka ining sabihin pwede nang magduman either intra or interzonal. Kasi kung iilingin pa ang census ng mga nabakunahan, it's not even 5% of the total population. Yes, that's correct. In other countries, nagpaluwasin ba kayo because they have vaccinated at least more than 50% of their population. Yes. Aram mo, Dok, tama ka dyan. Sa Israel baga, halos fully vaccinated ang mga tao.
Ngunya, nagpuno sila giraray sa pagbalik ang pagsulog kimas. Tamay nagdidakil ang Tama kaso po. mang giraray. Yes, even in Sydney, Australia. Yeah, correct. Correct. Sa India. Opo, India. Pangduwa, sabi na nga ni, most of the vaccine that were rolled out dito sa Philippines are less ang efficacy. Para mo kung ano yan. Yan, Sinovac. Mostly Sinovac. Oo. So, ibig sabihin, pag less ang efficacy, mas halangkaw manggiraray risk, especially if they are not yet fully vaccinated. So, ang tulong point, remember that there is this Delta variant. Magkaki na nga ni Delta variant and Delta variant plus. Saro pa yan. So, yan sa mga iisip niya medical practitioners, mga frontliners, na pag din nag-ingat ang tao, posibleng magkaiba ng third wave. Okay? Yes, And we cannot possibly. anymore afford. Sabi ko nga ni, nakakapagod na. Ubus na, pabagsak ng ating resources, financial resources. Hindi namin lubos maisip kung anong gagawin namin once na nagkaroon ng third wave. Huwag naman sana. So reminder, kahit na doon sa mga nabakunahan na, to still follow yung ating basic COVID protocols. At doon sa mga hindi pa nabakunahan, magpabakuna na. Sabi nga ni, maski ababang efficacy ka, hindi na kita mamili. Kung ang vaccine ang importante is mabakunahan kita. Sabihin natin na it will not guarantee you 100% na hindi ka magkakaroon ng COVID. Pero one thing is for sure, na once na tinamaan ka ng virus na yan, doon sa mga fully vaccinated, maliles yung risk mo na magkaroon ng komplikasyon. So, yung epekto niya, mas hindi na ganun kalala compared with wala talagang protection or hindi vaccinated. Okay. Dok, gusto sabihin tabi, kung ano so nato dan tata, anyway, di pa man kita kipigtatanggal na mga protocols, di pa man kihaling protocols. Pag bakunado ka, dapat manggaray, maski sumain ka sa Pilipinas, ilog pa manggaray sa isip ta, na dapat, so dati tang nato na protocol, gibuhon manggaray ito, tan mga bakunado. Opo. Tangon niya, naglangi-anghilit ko po, Dok, gari, minaluwas na kung araw ka ng sitwasyon, delikado duman sa bako pang mga bakunado. Ini ko lang, personal ko ining iling, delikado sa bako bakunado, kung ining mga bakunado na nag-travel, ngayon alam ko nagsain, naulakitan siya, ngayon asymptomatic siya, whatever, anong klaseng pagkaulakit niya, pwede siyang makaulakit, duman po sa bakunado, bako tabi, Dok, or pwedeng sa bakunado, ma'am. There's a possibility. Opo. May posibilidad na makaulakit ka sa bakunado o sa bakunado sa palibot mo. Ang medyo danger dyan sa mga bakunado na dit pa sa nabaga pa ang nababakunahan na populasyon sa satuyang lugar. Opo. Oo. Kaya di kita paka-complacent and do not compare sa ibang countries. Iba man po ang programa nila pag-abot sa health. Kaya ang biglang reality sa tuya So, di kita mag-adapt kung anong sitwasyon sa Pilipinas. Kung nasa inyo kita. Sabi na nga ni, do not take things prematurely. May umabot man sa oras na talagang optional na sa tuya ang mask. So, wag na muna ngayon. Dahil mo na magtinaragas kang tayo. Okay. Dr. Chris, salamato na maray tabi sa imong insights tungkol po sa tuya na uron mo niya na pagkahapon. Ingat po ka mo. Yes, sir. Opo. Thank you. Thank you, so much. Aram mo magayon itong mga punto, mga tugang ni Dr. Chris Gianan tungkol sa araw kaining bagay na ninyo. Lit pa sa ng populasyon kang Pilipinas ang bakunado. Di ba? Kung maging career ka o minumang ka sa lugar mo na dit ang bakunado, paano yan? Ang solusyon ngayon, magpabakuna ka. Tama, magpabakuna kita. Natadakol na kitang bakunang available. Kaya nga sa astron, magusuro-usuan sa IC3, kadakol kan mga nakapila, mga tugang na gustong magpabakuna. Salamat, kanserong pagantabay. Saga naman, goodbye. Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby! Yan si Kong
Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot